Hello guys! What's up? So this is Martin. So may quick tutorial lang ako sa inyo. Tuturo ko lang sa inyo kung paano mag-bayad online or gamit lang ang ating mobile device. Babayaran natin yung ating Social Security System contribution gamit lang yung ating mobile device o SSS. So napakadali lang nito guys. Very easy lang. Sundan nyo lang yung aking tutorial. So, ayun, bago tayo mag-start, siyempre dapat meron kayong account ng SSS, online account. Tsaka dapat meron kayo nitong SSS mobile apps. Madadownload nyo itong apps na to sa inyong mga Play Store, sa inyong na device. So, i-open natin itong apps na to. Dito, ilalagay natin yung ating ginawang SSS account. Yung ating user ID. Halimbawa, Bartin.tv. Tsaka yung ating password. Ayan. Pag once na nalagay natin siya, sign in lang natin. So ayan, mag-load siya. Hintay lang tayo ng konti. So ito ang mag-a-appear sa ating apps. Lalabas dito yung ating account sa SSS. So ang gagawin lang natin, pupunta lang tayo dito sa generate PRN. So sa apps na ito pala guys, makikita nyo dito yung mga naihulog nyo na dati, anong month, anong year, anong month yung mga hindi nyo naihulog, at yung mga ihuhulog nyo pa. Mamumonitor nyo dito sa total contribution. So, tsaka yung mga history activities nyo. Kung ano ba yung mga ginawa nyo, kung meron ba kayong in-update sa inyong mga SSS account, ganun. So, pupunta na tayo dito sa ating generate PNR. So, ayan. Pag lumabas to, ayan, guys. Yan ay yung babayaran mo kung ano ba yung nakalagay dito. Kung voluntary ba kayo or sa employer ba kayo or as OFW. Click lang natin tong pay. Yan. Dito, may pagpipilian tayong pwede natin gawing method, pambayad, payment method. Tulad kung mayroon kayong PayMaya account, GCash, credit card or debit at BPI. So, ang gagamitin natin dito pangbayad ay GCash. Punta tayo dito sa ating GCash. Siyempre, dapat may GCash account tayo or may GCash apps tayo sa ating mobile. Siyempre, dapat meron tayong amount na hindi bababa doon sa pambayad natin. Click natin to. So dito, lalabas to kung ilan yung babayaran mo so sa buwan na gusto mong bayaran. Ayan. I-click lang natin tong okay. Tapos, ayon dito, para daw ma-ensure yung ating payment, antay lang tayo ng 10 seconds para ma-process ng GCash. So, proceed tayo. Wait lang tayo ng 10 seconds. So, after ng 10 seconds, ayan na siya guys. Meron siyang PMaya or GCash. So, dahil GCash ang click natin. Kung may PMaya kayo, PMaya. So, kailangan ilagay nyo dito yung number ng GCash nyo. Kasi, magsisend ng code doon yung SSS para ma-verify ang inyong payment. Pag once na nalagay na natin yung ating GCash number, i-next lang natin siya. Wait lang tayo ng counting time. Ayan, magsisend ng code ang GCash, ang SSS sa inyong GCash account number. 6 digit authentic code. Ilalagay natin siya dito. Pupunta tayo sa ating message. Once na nakuha na natin yung code, ilalagay lang natin siya dito, yung 6 digit code. Pag once na nalagay natin, next lang natin siya. Tapos, ilalagay natin dito yung ating
GCash for PIN. IMPIN Yun yung ginagamit natin pag maglalagin tayo sa ating GCash. Yung 4 digit. Pag once na nalagay natin siya, next lang natin. So ayan, lalabas dito yung inyong GCash. Kung anong balance nyo, tsaka yung babayaran nyo. So, click lang natin tong pay na to. Then, ayan na guys, successful na siya. So, mag-aantay na lang tayo sa reference na mag-chat, mag-text ito sa ating email or sa ating number. So, pwede nyo na siyang i-check. So, ang process nito guys, minsan inaabot ng 3 days. Minsan, after ilang oras lang. Ganon. So, yun lang guys. So, thank you very much. So, huwag nyo kalimutan mag-like and subscribe. Tsaka pa-comment na lang guys kung ano pa ang gusto nyo next tutorial natin. So, see you next video, tutorial. Much love. God bless.